Good morning mga kaspero. Um, Time check natin is 1 a.m. So, magmo-morning dive kami ng madaling araw. And ito, nag-ayos na kami ng gamit. Maglalagay na ako ng yelo sa box. Ayan kung nakikita nyo. Ang daming yelo. Kasi hanggang umaga kami. Start kami ng 1 a.m. hanggang umaga. So, ayan, nilalagay na namin. Palito na yung mga pana namin. Naikarga na lahat kasi baka makalimutan. So, kompleto. Si Master Danny nagbibihis na kasi umuulan. Tsaka umaga. Kaya sobrang lamig. Ayan. Tapos, yan. Ready na kami paalis. Paalis na kami. So, talagang need natin mag-dive lagi para masanay tayo. At sa wakas na karating na tayo dito sa baybay. Ayan. Kung makikita nyo, baybay na yan. Ayan. Ayan. So, ito yung parkingan namin ng bangka. Ayan. Kakakarga na namin sa bangka yung mga gamit namin. Mga box. Ayan. Yung mga yellow. Ayan.